So ayan mga tol, naka ano tayo ngayon, naka dry run. Kumbaga tinetesting pa natin itong ating action cam, kung kumusta yung ating video quality, yung ating audio quality. Ayan, para makatulong sa ating mga viewers. Ayan mga tol, welcome sa ating YouTube channel. Kung napadpad ka dito sa aking channel, don't forget to subscribe and hit the notification bell para ma-update kayo sa mga susunod na videos natin. So ngayon pa lang mga tol, nagpapasalamat na ako sa inyong lahat sa pag-subscribe sa ating YouTube channel, Batotoy Trip Moto. Ayan, so trip mo to mga tol, hindi ko lang to trip, pero trip mo to. Ayan, so pag-uusapan natin sa ating mga susunod na videos, anything under the sun. Ayan, habang tayo ay nasa gitna ng kalsada, ayan, usually meron tayong mga na-encounter na mga bagay na minsan di natin sukat akalain na mangyayari. Ayan, so yun ang ating mahagip ng ating camera, ng ating action cam. And by the way, I'm using a Dragon Touch Vista 5 action cam. Ayan, na may kasama ng external mic. At na-install natin sa ating helmet. Gamit ko yung Telesin chin mount, kaya naikabit natin itong ating action cam sa ating helmet. And I'm using a LS2 Rapid helmet. Ayan, so machi-check natin kung kamusta ba yung ating audio gamit yung ating external mic na Akaso. Ayan, kung okay ba naman yung ating audio dito sa ating helmet, kung hindi ba nasasagap yung with noise habang tayo ay nag pumotor Ngayon mga tol, medyo mahangin ngayon at nakasara itong aking helmet visor. So check natin kung okay ba naman yung ating audio quality at wala po tayong nasasagap na with noise. Yun ang importante kapag nagbablog po kayo, dapat meron kayong gamit na external mic at dapat hindi sabog para audible yung boses nyo. Dapat gagamit talaga kayo ng external mic. At depende na rin yun sa pagkakabit nyo ng microphone sa inyong helmet. Ito ang placement ng aking Akaso external mic, ay nakalagay mismo dito sa may harapan ko, sa may babaan ng chin. Ayan, nasa loob mismo yung ating microphone, kaya sigurado hindi naman ito makakasagap ng wind noise. Ayan, habang tayo nagmomotor gamit itong LS2 helmet. Ayan, so ayan mga tol, naka ano tayo ngayon, naka dry run. Kumbaga tinetesting pa natin itong ating action cam, kung kumusta yung ating video quality, yung ating audio quality. Ayan, para makatulong sa ating mga viewers. Again mga tol, maraming salamat sa pag-subscribe sa ating YouTube channel. Don't forget to subscribe and hit the notification bell para ma-update po kayo sa mga susunod na videos natin. This is Batotoy Trip Moto. Ang gamit natin tol na resolution ay 1080 by 30 fps at naka-on yung ating stabilizer, kaya okay yung ating quality hindi siya masyadong maalog dahil nga doon sa naka-on yung ating
stabilizer. So steady lang yung ating pagkuha ng video. So isa yun sa mga function nitong Dragon Touch Vista 5 action camera. Ayan mga tol, sama ka sa mga trip ko ha. Don't forget to subscribe and hit the notification bell para ma-update po kayo sa mga susunod na videos natin about moto vlogging. Ayan. Ayan, mahangin ngayon tol. Mamaya i-check natin kung kamusta yung ating quality gamit itong external mic from Akaso. Mahangin. Sana walang masasagap na ingay o yung tinatawag na wind noise para clear yung ating audio. Yung mga nanonood po ng aking video, pamilya ba kayo ng lugar? Ayan. Saan ba to? Hulaan nyo nga. Alan, wala pa rin kuryente dito sa area na to ha. May mga areas pa rin na walang kuryente dito sa Naga. Gawa nung dumaan na bagyong si Quinta. Pero hopefully ay may i-restore na lahat ng supply ng kuryente para everybody happy. Kaga, sana all. Ayan. Again mga katol, don't forget, drive safely. Ayan, huwag masyadong harurot sa gitna ng kalye. Dapat yung takbong pogi lang. Ayun, para hindi kayo na-aksidente. Saka importante sa pag the drive, yung yung tinatawag na alamin nyo muna yung road behavior. Importante yon. Common sense ba? Minsan kasi may mga kamote drivers na kamote riders na hindi marunong sumunod sa mga batas trapiko. Akala mo maubuto. Excuse. Nasamid ako dun ha. Akala mo maubusan ng kalsada. Ayan. Luwang naman ng kalsada. Lahat naman yan gumagamit. Di ba? Dapat lang, cool ka lang kapag nasa kalsada. Ayan mga tol, uwi muna ako. Mamaya na tayo pupunta ng upland. Ayan, so ito muna
binahagi ko muna sa inyo itong ating review ng Dragon Touch Vista 5 action camera, para nakikita nyo kung kumusta ba naman yung quality niya, yung video at yung audio quality, para maingganyo din kayo na in case na naghahanap po kayo ng magandang action cam. Highly recommended ko po ito sa inyo, Dragon Touch Vista 5 action cam, at nakuha ko ito sa Lazada sa halagang 3,993. Kasama na dun yung extra yung external mic at yung Telesin mount chin. Kaya na-install ko dito sa aking helmet itong ating action cam. Ayan, home at last. So hanggang dito muna tayo mga tol. Again, sa mga napadpad sa aking YouTube channel, don't forget to subscribe and hit the notification bell para updated po kayo sa mga susunod natin na mga videos. Again, don't forget, ako po si Batotoy, and subscribe Batotoy Trip Moto. Again mga tol, sa susunod, ride safely.